Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga.
Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga.
Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga. Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, alas 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong makabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayureng dapat gawan, bayo iya datangin bagyuking kay kayong lugal. Kareng ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam.
Karing manasan, ikabit laring kay kayong bangka king ligtas sa lugal at alina ko dapat dalaot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano nanin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o may sirang parti ng yero. Pader ang pumiyayali o ang parti ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayok. Kargal na rin flashlights, de bateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king nga di mababasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparadayin kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rikil King Bagyo. Pakibaluan na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Deni ring paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Salubungan tayang marat na ing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Anyang Markalpa Farmlands, Kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak akapampangan o maski na rin mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kaybat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amonon ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival. I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at nang kanyaman kay Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking na palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. At magbalik po yung kayong programang nanupata. Karen pong kaya katamong kabalan, supportan tayo po yung kaya katamong kandidata, yung pong representative na po ng Pampanga. Kaya pong marapat, amotsa ng Pilipinas, siyapin po Ann Klein Castro. Maging guestan niya naman po kaya nanupatay Ann Klein Castro. So pantaya pong makapag-secure spot kaya pong top 16 na pong sumambot kayong People's Choice Award. Ann Klein Castro, ya pong kakatamang mutsa ng Pilipinas, Pampanga, anyang milabasan Banwa. Punta ko po kay www.votelabs.app para po makavote. The more votes, siyempre, dapat maral ko po. Hindi takla votes, sumambot. Po, supportan tayo po Ann Klein Castro, yung kakatamang pong kandidata ng Pampanga para king mutsa ng Pilipinas. Pero, bayo tamang pumunta ka rin kakatamang bisita ka rin po kakatamang talapanalbe. Kutang ko mo, eko mangas dan sundaramdaman niya yung NDRMC ngayon na kengke kayong cellphone. Eko mangas dan hanggang kapitanganing may okay mo po yan. Makakaya mo po, siyempre, kami ka nervous kayo huling madalas lang mag-notify. Yung importante, mag-notify la. Kesa king ela mag-notify. Tsaka kanitang mo muna.
ing notification da tauliyang tauli. Pero ngayon isong alas 8 na, alas 8 yapin mi papadala. Pero kenda na po ng kikatang programa ngayon natin tao pong kayabe, ne? Dini pong kayabe tamo, dakal na pong gawa na piyaglon, no, uling atin na pong pag-celebran anniversary. Yung pong 35th anniversary na po ng Chevalier School Batch. Kaya sana po rin sabihin kasi po ito may latalay edad, ne? Batch 89, kaya betala po ngeni mo muna Sir Arnold Dingal. Kaya niya naman po Sir Peter Alain Santos. Maya paldo po kaya kayo. Maya Sir paldo Arnold, po. Good morning. Sir Peter. Ngayon po, didinan nila pong chance, pami katagod ng kikatang bisita, king kikatang programa na i-greet, i-shoutout, batian do rin yung ganaganang buridang i-shoutout. Kapamilya, kakalaguran, kabatch, followers, subscribers, uling pota. Asa ganang dako, Arap Chibalier. Sinimba ko Chibalier, I'll bend ko CLTV 36 king nano pata. Ot, okay, sinoutout. Unahan ko na po Sir Peter. Sana ala ko pong akalingwan ka rin kaya kayong pa-shoutout. Go ahead po, Sir Peter. Kumusta man kayong taga Chevalier School, Angeles City. OCMAP, may ka-reunion this year. Makana ng kaulaga para kaya kayo nga ning reunion ay ni. Nanula rin, dapat na tamong gawan is ito, next month na po, ne? Hindi pa akong pa-shoutout po, Sir. Pamilya, Siguro, kaluguran. Pa-shoutout kay malago kong asawa. Yan, nanay lagyo. Christine Angeline Santos. Yan, kaburi ko may karamdam. Ang po kareng anak ko. Nino, Sir, siyempre. Kay Tiffany and Clark Santos. Ito, pa-shoutout po. Bali po, Ma'am Christine Masuelo kayo na kasi dahil ali ma'am bisita kay ni. Edo po banggitan. Dahil lagi na po rin. Asawa rin, girlfriend da rin, boyfriend da, potak ano. Aliwayan lagyo. Ing abanggit da. Sir Arnold, dino po rin i-shoutout. Yeah, i-shoutout kay kanakong, siyempre, kanakong asawa, Jean Navarro Yan. Dingal. Ayan, chumokin. Ang po rin kaming kayabe kay D-Diners, ring staff me. Shoutout ko Karela. Happy birthday, Mots Navarro. Uy! Imbayo ko yung chef mo. Hoy, Boss Mots! Baka naman, di diner ha? Baka naman, happy birthday kaya ka! Mo na kaya padalan pansit biyo ng pong Shanghai, kinikeng CLTV. Isabyan niya po itang 35th anniversary na po din kaya kayong batch, Sir Peter. Mumuna po dapat ating pong organizer. Ikay po yung organizer, Sir Peter. Yes, kaming Kay kami. organizer. Siguro mga may gitang pulo, ne? Mag-organize kayo ng reunion na ini. And hopefully makaratang lang at pangadimi na lang magkasakit and masating weather. Okay. during that. Nino Reng Memili, is this a voluntary or iko na mo? Usually, kasi yung minuna kasi ako itang start Kaya but with the help of Rigel Condense. Condense. Kaya but ini pong 35th naman, mostly i-Rigel ngan. Kaya but ginawa kaming core group per section. yes. So, ating kaming bawat representative by section. Okay. Sir Peter, is this the first time po na niyagom kayo, ni kaya kayong batch? Is this the first time? Bali, second time around na kining time ay ni 35 years na Wow. for this event. And then, pero ating small batches, na minsan Okay. mikit-ikit Wow, datang section. Section Usually, usually, pero yung kami, international kami sir. So, wala kaming kikiligan o na tatangkiligan. Basta makiambula. Makiambula. Kaya kawan pwedeng iyamuntay, sung kinumbiranda ka po, tumabog lang mga niya naman ni Arnold ang po kaya. Ipablasang lang international section. Kaya larago pupunta. Sir, atatandaan mo po itang first na mikit-ikit kayo. Kumusta itang first Ito celebration ni pong kayo? first me, yapid po itang 30th anniversary me, which may gawain yung September, way back 5 years ago. Although po yung 10th year anniversary me,
may collaborate kami with Holy Family Academy kasi po, then pong kaya ka lang karen pong familians, klase nila since elementary. Oh, I So, see. yung mag-high school, mikit-ikit pa mo rin. Hanggang kitang may mag-college kami hanggang 10th year. Kabat, ating pangadwa, manuandang 4-0. 4-0. Opo, gewami mo naman kining baledari ng Romac, ne? Ay, gaya ne. Ng Romero po. Sir RGR, Sir G. Romero, hello po kayo Kabats kayo. niya ne? po kasi yung anak na Richie Romero. Okay, okay. Gewami po naman po ka rin. Niya po 4-0 kasi with the familians mo naman. Kasi niya 4-0 kasi 40 years old na kaya nga halos. Okay, okay, Niya, okay. ito yung kasantingana. Okay. Kabat din 30 and the 35th na. Ngayon pong 35th, wala mo ata, dakal ko pupigsan dyan na piaglon o activities, Sir Peter. And nino pa mo po rin minisip ka rin activities sa rin. Siyempre, kailangan na mabisa la rin grupo kang gawan nyo, Sir Peter. May kumisa po ka rin idea sa ni Mr. Arnold ang po Regional Condes. Okay. Ren Marakal Pakulo eh. Okay. And then digdagan kaya sigurong raffle tickets para Ayan. kaming raffle na pampadagdag budget ni. Okay. O tunggal-tunggalan tanala. Retang kaya kayong activities, parang ditang kaya kayong kabatch. O yan ako, kung marinin datang kalagad mo ini. Imagine, after 5 years, migit-igit kong pasibayo. Nano na po ring activities yung gawan, Sir Peter? Bala mo kanitang high school at kung kodigo eh. Kayan, it's a better kodigo po gini. Ganyan kata medyo istumerakap ka, mapilantik ka. Pareha po mapalo ka Regional. Okay, Sinulat ko niya po itong potatik precise. ko kalinguan. Opo, Go ahead po, opo. Sir Peter. So, on October 5, next month na po yun 2024, yung registration ka will start at 2 p.m. 2 p.m. at Chevalier School, Angeles City mismo. And then, we will have that Thanksgiving Mass at 3:30 p.m. Okay. And then, after the Thanksgiving Mass, pwede tamo pong mamasyal kayong school grounds, ne? Siguro na yung barkada, tukita langan, putalan talaretang dati tamong classroom, and pwede tamo ma-picture. And then after that, yapi nining party. So, we will proceed to Marketplace. Ayan, Marketplace, ito pong function hall da ka rin o yung sabihan ng clubhouse. And then, party will start at 6 p.m. So, onwards nito. Atin tamong bands, atin tamong... Ito, syempre, yung fellowship, yung pinaka-importante dili. Ang may pag-storya, reminiscing the past and everything. And then after that, i-honor tala rin dati tamong teachers. Nung aliwa karela, lata mo kay makanining estado ngayon. Then after that onwards, bahala na. Buri kitang bahala na. Wala mata. Uling siyempre, kailangan na pa magpaalam ganta, Sir Arnold, Sir Peter. Kaya tang bahala na nga ito. And usually kasi, isang babaliktad nyo rin kayo, yung ding eskwela, bala brings back old memories, Sir Arnold. Kaya siguro makanteng geway pa, simba ko pa, kay ba't lumibot tamo, durutan tayo pa sa bayang eskwela. Okay. And, in event tamo, is it free? O atin lang kailangan bayaran din kaya katamong batchmates? Sabi ming kaya, ating kami kasing contribution. Ati mo sir, itang mamaidla para may ka-t-shirt. At the same time, syempre, itang activity like tang food, makanyan, abat tang additional kaya tang kaya, ting raffle tickets. So, usually, kasi alaki pa masyadong budget, kaya ating dita ka contribution. So contribution niya, aliya kain Kasi din nga liwa, malaman, marine ako, pota barbo. Naku, marine, malagad kayong migit-igit din kaya kayong kaklase. Nano yay itang raffle, Sir Peter? Nano yay i-raffle yu, kaya kayo mo, o den tickets, malyari lang pisali, karing maninuman, karing kaluguran na rin kaya kayong kabatch. Malyari lang pamisali, kareng aliwang kabatch. And then marago lang sahod din kare pang batch na makabayad itang 1,000 pesos
inclusion nito na pamangan, and then ating t-shirt, and then ating tingkong. Pero rin nga makabayad, sagot na lang Arnold, doya ako. Biro mo. Biro. Dakal kami sponsor para ka rin. Ay, taramang pala. Correct. Kaya, at saka karatang migaga nakakaroon pamayad, malyara naman po sigurong installment. Sabi na pong Sir Peter, ilan na po kanong balang, Sir Arnold. And, ketang raffle ito, nanong prices? Sir Itangkay. Ang first prize na, kaya mo, 5,000 pesos. Kabat, itang second and third is 3 and 2. Yeah, 3,000 and 2,000. 2,000. But at yung consolation na 300. O ito, sesela na kayo muna Pero nung darakal na pa rin sasalin ticket ng pong sponsors makanyan, darakal na rin consolation. Balo yun, sesela na kayo mo. May kapag-reunion na kayo, karing Bash 89. Ating ko pang paraffol, Detang mas miswerte, siyempre, atin lang pamasahe pa uli po. Ang katan nyo pong pasibayo, Sir Peter, din kaya kayong kabat sa tumagon kita pong kaya kayong 35th anniversary. Okay. Thank you very much po. Again, kayong October 5, 2024, registration starts at 2 p.m. Mark your calendars na nung ating kayong kalendaryo pakimbali or kayong cellphone nyo. Mark yun pata makalingwan niya. One day before, ito. Ating mo rin mag-sponsor dakal and importante, your presence is a must. Kasi ito yung pinaka-importante dili na may kita mo. Alang-alang kay Kenny, pante-pante, wala mo. Just like the old days. Ito. Ikaw yung bahala, kayong gana-gana and magpakasaya tamo kaya tangal doon ito. Okay, Sir Arnold, kayo po. Yes, ring ka-batchmates ko, lalo na rin, balo mo rin, sabik ka rin migit-igit. So, agkatanda ko, pasibayo, kayong Oktubre, kayong kalimaning Oktubre, 2024. So, mag-start tamong pasibayo, mag-start tamong 2 p.m. registration, kabat 3:30, mag-mass tamo. And then, after that, picture taking, kabat na po nita, tagusta na po kitang venue, kayong Marketplace, kayong Pulong Maragul, Angeles City. Magpakasaya tamo, gawat tangan itang dapat na talagang enjoy kaya memory kumbaga memory siya kaya katama. Bring back the old days maging sentimental. Nino po yung pwedeng kontakan for further questions po ta ating manalben na brother pare nino po pwedeng ating contact numbers or ating yung Facebook page na pwede tang i-message usually po ating kaming itang Chevalier School Batch 89 FB. Actually, FB kaya, personal FB. Okay. So, pwede yung kaya pong kontakan ka rin. Ako po itang manantagon ka rin. Makanta mo naman po, pwede mo naman pong diretso kaya kami. Ang po kang Peter, ang po kang Rigel. Although, dakal kami po dakal kaming Olympic kaming committees, pwede la po rin garang committees, Jimmy Santa Maria, nino pa? Jonathan Ponce. Jonathan Ponce. Andrew Batak. Importante, misaup-saup, misasan metong, kaya kayong 35th anniversary Chevalier Batch 89. Malata kayo dad kanyan. Mag-enjoy kayo po pasbay October 5 Ako po marine, mag-enjoy kayo mo. Usually kasi pota balayo. Marine ako uling. Ali ako marine. Malagad mo ini sa 5 years ago yung uli yung pamayabe. Pota ngeni mas masanting tsaka mas malago kayo. Makiyabe na ko po. At pagbalik po yung kakataang programa na dakal po sabihan. Dakal po salamat, Sir Peter and Sir Arnold. Thank you. Wishing for the success of your anniversary. Magbalik po yung kayong programang... Ay, alayo pala. Nanupata! Pampanga at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parun magalang. Manyaman ta ka ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny.
malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sabyan mo. Kanyaman! Anyang Marcalpa Farmlands, Kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakalla, patse kauran, ang pumabasahing gabun. King August, September. Kaya di Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sabyan mo. Kanyaman!
Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. Ring tilapia at buro, king kandaba, king masantol, retang supu at ema, Makatapak Festival, Pampanga, At magbalik na po yung kayong programang Nanupata-Taglos sana po rin kaya katamong pabati. Patuloy na lang. Happy birthday karing nitong magaling tamong host karing niyayalibang events keti king mamalita mo hanggang kimbong Pilipinas makapag-host siya. Happy birthday Red Vincenson Jr. Taglos mo yung magaling mong pamag-host karing niyayalibang events ne. And syempre ngayon birthday mong wishing you good health, dakal pang blessings, dakal pang events. Keka, mimingat palagi and God bless. Happy birthday Red Vincenzon Jr. Happy birthday king kanahong kaklasing Malago at Biasa, ne? Manibat ana kami, ne? Hanggang college, magaling yung Biasa yung kaklase ko ngayon, Malaguya pa. Happy birthday Stephanie Figueroa, Tepski, mimingat Ken. Gana sanang birthday wishes mo matupad. And pakabsi mo nga sana rin kang bisita. And dakal ka sana akong regalo nga yung birthday mo. Ingatan na ka sana rin nga pong ginuilawot na ka upon kayang pamilya king nanuman kasasagkulan king biya. And syempre, di na naka mo naman sanang masikan apami kakatawan. Hope to see you soon, Tepski! Happy birthday, Stephanie Figueroa. Ay, wrong spelling ya. Happy birthday, Stephanie Ramos siya yan. Ne, Ninoy Ramos na naman. Happy birthday kayang kanang inaanak ay Stephanie Ramos. Nino man yung ginawa kang graphic sa ini, ne? Mamayad ka. Bayaran mo yung greeting sa ginini. Steph, maging masaya sana yung birthday mo. Dakal ka sana akong regalo, iba't kang kagawad Archie Ramos, ang pupang Irene Ramos. Dinanda ka sanang iPhone 16. Pamalot mo ko hanggang goto yamong overload. Again, happy birthday, Stephanie Ramos. Digdagan derugong left letter N. Happy birthday. Happy birthday kang mother na po ng kikatamong kaobra ne. Kenny po kang CLTV 36. Happy birthday po, Tita Janet Punzalan. And na po sanang birthday wishes yung matupad ngayon Aldo ngayti. Eko po sa magobra pa, uling birthday yo. Balane pa mo po'y Ashley, kayang pamamipi, pamamalansya, pamagluto. And wishing you good health. Dakal pa po blessings. And dilawat na kayo po sana ng apong Ginoo. King nanuman pong kasasagkulan. King bien. Nung ating pong sobra, king kaya kayong tawo, padalayan na mo po kang Ashley. Pasibayo, happy birthday po, Tita Janet Punzalan. Greetings coming from Ashley and Dave. Atin pong kesabian, king larangan na po ng sports, king palakasan. Nung kilala po itang magaling mag-basketball, ne, sabi na, kung ayaw mong masaktan, mag-chess ka na lang. Yan. Pero baloyo, deng mag-chess, kabyas nanda, biyasa la, at talagang dengalo ang bansapin ko kung nandoret ang magaling tamong mag-chess keti Pilipinas para i-represent din bansada atin tamo ping Filipino chess grandmasters. So ko na ma'am, na at sungeni king Amerika ka rin niyang gagawang lagyo. Atin lang event ngeni, ne, ay bukas pala, ne, keti City of San Fernando at nadikil po King Chess. At kaya tayo po ngeni, Ma'am Catherine Nucopio po yung chairman na po ng Fernandino Cayabe Chess Club. Hello po, Ma'am Cat. Ayan, Ma'am Cat. Kalupa na po na maging bisita tamo nandin. Dinanda ko pong oras, batang i-shoutout, i-greet ng ega na ng buring i-greet. Bakit ang Ella po magtampo kaya kayo uling iyo sinoutout. Go ahead po, sana lang akong kakalingwan. Sana po. Hello po. Shout out po sa aking mabait na asawa, Ted.
At syempre yung mga chikiting ko po. Hello Tidus, hello Lian, sa mama at papa ko po, sa mga supportive na kapatid ko, from Jongjong, Angge, si Gara, si Buddy de la Cruz, at syempre yung aking master poging kapatid, John Michael Rivera. Saka po sa mga magaganda ko pong pamangkin, si Eli Potpot, saka po si Althea Jean. Ayan. Sana walang nakalimutan si Mama. Gusto Pati ko po pala yung mga estudyante ko ngayon. Oh. Sa Grade 2 Mabini. Hello, mamaya magmo-module tayo. Oh, yeah. Oo, nga pin pala. No face-to-face classes, pero pwedeng online classes. Ma'am, ano tong niluluto nyo? Ano itong gagawing event natin? Nanuya po ini, Ma'am Kat? Bali, ito po yung kauna-unahang chess tournament kung saan halos lahat po ng mga Pampanga chess enthusiasts po magsasama-sama. So, Wow. hindi lang po ito sa Fernandino, open po ito sa iba pang parte ng Pampanga like Mabalacat, Santa Rita, San Simon, Angeles. Pupunta po sila lahat bukas para maka-join po dito. At syempre po, para maipakita yung support nila sa pagpopromote ng chess. Okay. Ako, ito lang Kota kasi kareng kaya talapanalbe. Nano yung chess? Balo yo, abalo kaya mo yung chess. Kinto to na yan First year high school ko. Tiro na ako nitang kaya kaming chess champion kanta. Kaya Pampanga High School, Joseph Raymond Bernas. Tiro na akong chess kanita. At kasi ma-curious ko, anong gagawin din ngayon? Pala chess pala yung house kanta. Detang miyayaliwang piyesa. Ating pawn, ating rook, ating knight, ating bishop, ating queen, ampo pang king, dalakad laking board, chess board na ating square, ating lang kanya-kanya pang movement, ating pa-side, ating mong pa-vertical, horizontal, ating pang-pa-L, Buti po, naisipan po nating gumawa ng ganitong tournament, Ma'am Kat. Unang-una po kasi, matagal na po itong laro natin sa Pampanga. Actually po, mula elementary meron na po Ang problema lang po kasi ay hindi po na po promote itong sports na to. Onti lang okay. po ang nakakaalam. Madalas po ang alam nila is basketball, yung Yan. pinaka-popular. But hindi naman lahat ng bata, pwede natin engage to sa ganung physical. Sa mga physical activities, no? Ngayon po, binibigyan po natin ng opportunity ang lahat ng kabataan, mapa-youngest man yan. Even kahit po yung hindi kabataan, kahit po yung mga senior citizen po natin, Yes. talagang nagjo-join pa rin po sila dito. Pinapakita po nila na ang chess po ay isang laro na talaga na dapat tangkilikin ng lahat ng tao. Kasi po, it promotes critical thinking po Saka problem solving, ang bilis po ng mga bata na makapag-isip, lalo na sa mga kabataan po natin ngayon. As youngest as 5 years old, kaya na po nilang mabit ang isang 12 years old or kaya naman isang adult. Okay. Yun po. Kayo po ba, Ma'am Kat, masasabi niyong, siyempre, kayong chairperson ng Kayabe, kayo po ba magaling din sa chess? Actually po, nag-start po ako sa chess as college student po. Di ba? Nauna pa ako college. sa'yo. Actually po, pamilya po kami na nagcha-chess. Shoutout kay Papa ko, siya po ang nagturo sa akin na maglaro ng chess. Tapos po, parang na-adapt na po namin as hobby. Tapos ginawa ko na po siyang parang parte ng life ko as a varsity player sa college po. Okay. Po. Pero doon po sa ating mga manonood, kareng kakatam talapanalbe, sabi mi nandin, detang pwede kang physical. Ang ganda pong mahiling mag-basketball o ganitong sports, malyari kayo naman ken chess. Laban ni Manny Pacquiao, Senator Manny Pacquiao, boksingero basketballista pa. Pero, ma'am, yalong yan chess. Papaano po ba sumali dito sa ating chess tournament? Ang chess tournament na po na ito ay magaganap bukas. Meron po tayong QR code na sinend po sa FB page natin. Pwede rin po kayong magpa-online register sa akin. May cellphone number po doon sa binigay kong photo sa FB page. And then po, meron din po mga contact number na pwede pong kontakin para makapag-register po. It is open po to all Kapampangans, no? Pwede po kayong mag-join individual or with club, pwede po kayong sumali. Okay. So, meron kayong Facebook page na mag-entertain. Itututok lang yung cellphone doon sa QR code, no? And idadalhin kayo paano mag-register. So, and this is not, hindi lang ito pwede sa mga taga San Fernando. Pwede na naman po ring
aliwang balen na Macyabe, Kenny. Halimbawa, taga Bulacan, may Baysiha, mga ganyan. Pwede rin, Pwede rin po. lang Open Macyabe. po natin yan. Open po siya eh. Open chess tournament. Okay. May ano ba to? Meron ba itong registration fee? Opo. Application fee? Ma'am Kat, paano? Magkano? Dahil po nag-i-start pa lang po ang ating club, napakababa lang po ng ating registration fee. It's only 50 pesos po. Wow! To all the registrant po na gusto pong mag-avail. At po para sa mga Fernandino, especially po ang mga kiddies po natin, free po sila. Wala po silang babayaran. Ayan. po. Ayan, Just to promote the chess. Yan. Akakit siya po kayong TV screens, ne? Yung pong details na for registration, iscan niya po yung QR code. Akakit siya kayong TV. O, dahil nga bisang Macyabe ng yan, ne? Palto yung pasibayo. Itutok yun itang QR code kay cellphone yun, ne? Palto yung pasibayo. Bakit ang dahil bisang Macyabe na ken? O, yan, eh. Bukas siya po yan, September 7. Kaya pong Heroes Hall, kaya City of San Fernando, 1 p.m. Ano ang premyo? Nanula ring premyo daring sumambot, Ma'am Kat, kaya katamang tournament? May mga cash prizes naman po. Secret na po natin yung amount. Pero po may mga medals din po may pamimigay, saka po certificate appreciation po sa mga club na sasali po. Ayan. As of now, Ma'am Kat, gaano na karami yung mga nag-register? Baka mapuno ang Napuno na nga po. 120 participants na po tayo. So as long as pwede pa po, kasi po hanggang 180 ang max po natin with the coordination of Sir Edward Serrano po and Sir Adrian. Sila po ang tutulong sa akin para sa mga walk-in participants po natin. So, mapila na lamang po rin pwedeng tumagon Macyabe, ne? Mag-scan na kayo, 50 pesos mo. Nako pa, mag-Starbucks. Nako pa mo, Mag-ML, Mobile Legend. Macyabe, nako pa mo, kening chess tournament, kenya mong Hero Sol yan. Atin yung cash prize, makalaban ka ang chess, Macyabe, naka. Ma'am, again, imbitahan niyo po ang ating mga manonood na maki-join dito sa ating tournament bukas yan sa may Hero Sol. Opo. Hello po. Again po, bukas na po ang ating chess tournament sa Mini Convention Hall. 1 p.m. po ito, Sabado. Sana po ay makita ko po kayong lahat doon. Special mention na rin po doon sa mga sumusuporta po dito sa chess tournament po natin, including our SDS Sir Ding, Sir Daryl, and yung maganda kong principal, si Ma'am Daisy Arsiaga. Saka po sa lahat po ng mga players po natin na hindi nagsasawang nagte-training, pinapalakas ang ating team para po sa San Fernando at Pampanga. Ayan. So yan, nakakitso po hindi lang po ito pambata, iya mo po panganakin hanggang pong senior citizen. Malyari la pong Macyabe, ela po sana magigisan ding chessboard buong Pampanga, kaya pong Marakala, Macyabe bukas, King Chess Tournament. Ay ni Macyabe, nako po, nako marine 50 pesos siya mo po. Yung registration, karetang taga San Fernando, taga San Fernando, libreng registration nyo. At ma'am, maraming salamat po sa sa atin ngayon, pagsama at para mag-invite sa ating mga kabataan. Pwede po mapasalamatan yung... Sure, go ahead po. Okay po. Pasalamatan ko rin po sila Sir Kim ng Youth Development Center kasi po isa po sila sa mga nag-push sa Kim akin. Kim Sabon. Saka sa ating mayora, si Friendship. Thank you po. At ngayon naman to po, lawan dala rin komento kung katamang question of the week. Paltoy na lang. Nanong manyaman ka na ning mauran? Ana pong Jessica maglalang, sopas ing manyaman, uling mabilis siya. Sopas sopas. O yan, Ano nga ako manyaman na kanan? Goto, aros kaldo, paksi, bulanglang, sigang, bulalo, pritong asan, pritong balasenas, bagok, alubebe, tinapa, talbos kabuti, pakbit, ay, dagdagan nyo parang manyamang kanan, istong kauran. Ngayon po, katanda ko pong pasibayong Manalbe, king September 8, 2024, kaya pong 68th canonical coronation na pong Virgen de los Remedios, in patrones na po ng Pampanga, in patron na po ng kikatamang probinsya. Marapat siya po yan, king Balen na po ng Magalang, Aldo Domingo, Alas 2 po mag-umpisa yung programa ka rin. Pero kini pong CLTV, I'll be niya po manibat alas 3 gat panapon. Kaya pong Facebook,
ang Popa King TV. Ne rain or shine niya po yan, tumagan ko po keng kaya katamong maulagang okasyon na ini. Kaya pong 68, canonical coronation na pong Virgen de los Remedios. Ang ini na po yung kaya katamong Kapampangan word of the day. Nanuya? Magmalon. Maghinagpis. Huwel. Sakto pa mo mumuran Eko makyag nan magmalon. King uran gamitan tayo po ing kaya katamong manong siswan and bayo tamo po mayari dito pong kaya katamo pong papa shoutout o ito i-deser kayo din the diner Ventura kaya pong Marisol malibaya po Emerita Dison Galura dita si Simbulan magtuta na ko yung masanting denying tilapia ang pong sabo patolam yummy elikan las dakal salamat kayong pa magsuporta mo kayong kikatang programa Rigel Yosuiko Condes o ita ditang apanggit ng Sir Peter ang po pay Sir Arnold may message siya Christina Jamson Roma Manyakop Leila Nindison Malbeya naman Inini Dison de Castro watching from Giginto Bulacan Natalie S. Diaz o ita buri kong daramdaman Sharon na po kano o Rachel David Umbao Ramirez hello teacher Jania El Maris Hera grade 2 Mabini. Estudyante mo yata ito, ma'am. Malbaya naman po yung General Garcia and Tita Natalia sabi na manyaman ka ng kanyan balatong ang popang pritong bangus. Dakal pong salamat kayong pamakyabeyo, kayong kakatamong programang yan ng Aldong IT, mayari na po yung metang oras. Kayong pong tutuking Domingo, akayabe tanay pong pasibayoy, at sing malago, hopefully, ako po yung kayong talasuyoy, Jody Dizon Mercado, ikami po yung kayong talasuyoy yung ating pusong Makabalin. Thank God it's Friday. At ng kanyaman King Pampanga, Miss ng Kasuelo King Pampanga.